mawatan nyo basit apong medyo although simple tinaramid tayo kat meaningful. Ibig sabihin ang ito yung highlight ng ating yung gift giving. We have solicited, although despite the pandemic, nakadawat tayo apo titulong hanlang at ili tayo no di balasiw taaw ngam dagijay mat lang takailan tayo ti nagtitinulong tapno matulungan da tayo kada ting pinagselebrar tayo. First, pasensyan amin nga senior citizens ko may kan. Due to, siyempre, hamat nga sapo-sapo apo. So, we've decided ang bibigyan na yung mga 80 years old and above. Pasensya na po at unay nga ado ngam DJ maawat yo ngam no pang tawid lang alakat mayatmat siguron. But the highlight of today's event actually is our quadriplegic quadriplegic recipients. Amuyo apo, I found out through our municipal social welfare officer nga da inem nga quadriplegic ito'y ilite nga. Primao. You see, if you're an indigent, agbasa ka lang, may kang katrabaho, at napag sa pulam, hindi ka na indigent. Yang apo, dagito'y bisita tayo tata. I'm sorry to say, but the only time their situation would end is end itself. So we decided nga ikantay basit lang something to make their lives more comfortable. Nagdesisyonan mi nga ikan iso dati tagagisang electric fan, kama, well, yung mattress na kama, pillows, transistor radio, gatas, and of course, understandably, hindi mo naman sila pwedeng pabayaan. Masapulat na at na mga aywan kadakwada. So the family is very much affected also. So tiili tayo nga kurimaw. At damot basit na pasrek tayo apo jay bike challenge tayo. Kaya't nagipundar kami ti allowance na gito'y families nga 1,000 a month. Tapno tulong kadagijay pamilyada. And last night medyo napuyat ako
Kasi merong mga ka-text ako, ka-chat ako, nga tingarod ko na taga-Balasyo tao. Hindi nakita da digiti litrato, digiti bisita tayo tapo. At dami sa nga kailian tayo mat. Hindi na kayat nga ibaga no sino na, but anyway, itatago ko siya sa pangalang Paul R. Si Paul R. Apo, nagkari ti additional 2,000 a month para kada gito'y bisita tayo. Ito yung mga ano natin mga panauhing pandangal. And also last night, I was also talking to a very dear friend of Corimao. Ayaw din niyang paggamit ang kanyang pangalan, pero itatago ko siya sa pangalang MMM. Now, pagpampanunutan mi pa apo no anati, kasi parang sinabi ko in suggest ko kanya na not too much with money, not too much with financial assistance kasi baka maabuso. So tikunak, suggest ko, bakit hindi na lang natin sila bigyan ng parang pangkabuhayan na livelihood. Para livelihood na, di pagsapulan. But of course, we will interview them later, bagiti pamilya, no anak ti mas kailangan na apo through our MSWDO. Siguro, like what I said, ito na siguro, kung meron man kailangan tulungan, sila na. Maraming salamat. At happy 100th year. Thank you.